Good morning po sa ating mga mamamayangers dyan at kamusta na po kayong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng pinatuyuang adobong pusit. So mainit na ang ating kawali kaya nilagay ko na ang ating pusit at pinapakulo na. Palalabasin lang po natin ang sabaw ng ating pusit. Habang pinapalabas po natin yung sabaw ay halo-haloin po natin ng bahagya para hindi po magdikit-dikit ang mga pusit. So ayan, nakita nyo guys, medyo lumabas na yung sabaw ng ating pinakulo ang pusit. Ayan, pero konti pa lang yan. Yan, medyo dumami na yung sabaw niya. Hihintayin lang natin na lumabas lahat ng sabaw para itatapon po natin yan kasi hindi po natin kailangan yung sabaw na yan. Pero kung mas gusto nyo na masabaw ang inyong adobong pusit ay okay lang naman na wag nyong itapon yan. Ibalik nyo na lang yan pagkatapos nyong magisa. So magigisa na po tayo gamit ang ating mantika, bawang, at saka hihintayin natin siya na medyo mag light brown. Hahalo-haluin lang po natin ng konti ang ating bawang habang hinihintay po natin na medyo mag light brown siya. Ayan, nag light brown na yung ating bawang. So sinunod ko na ang ating luya. Hinahalo-halo ko ulit para maluto yung ating luya. Ayan, napakabango na ng ating bawang at luya. Isusunod na natin ang ating sibuyas at hihintayin rin natin na medyo lumambot ang ating sibuyas. So hinahalo-halo ko ulit para lumambot ang ating sibuyas. Ayan. Malapit na yung lumambot. Kunting halo na lang. So maglalagay na po tayo ng ating toyo para sa ating pampalasa. At isusunod na natin ang ating pusit na pinakuluan kanina. Pagkatapos ay hahalo-haluin po natin yan. Yung sabaw po pala niyan ay itinapon ko na kasi hindi ko na siya kailangan. Kasi pinatuyo ang gusto kong luto today. Yan, hahalo-haluin lang natin siya ng konti. Pagkatapos, hihintayin natin ulit na tumuyo ang kanyang sabaw. So habang hinihintay po natin na tumuyo siya ay halo lang ng halo sa ating adobong pusit. Ayan, kumukulo-kulo na ating adobong pusit. Ayan, malapit na yung tumuyo. Konting-konti na lang ang paghihintay natin at tayo'y makakain na. Ayan, malapit na talaga yan. Papatayin na po natin ang ating stove para maihain na natin ang ating ulam na pinatuyong adobong pusit. Kung nagustuhan nyo po guys, ay i-like nyo at saka i-share nyo na rin. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!